Kung nakikita nyo sa video, ganitong kalaki yung warehouse nila. Talagang dito sa harapan hanggang doon sa pinakadulo, punong-puno ng second hand motorcycle dito. Tapos ang good news nga, pwede rito mag-cash. Tapos kung wala naman kayong pang-cash, pwede kayo rito mag-installment kahit hindi kayo taga dito sa kanila. Tapos ang nakatuwa rito mga paps, halos lahat ng unit dito nakalis. 25% off. So ito yung isa sa pumuko na attention ko kanina dito. Ito, marami naghahanap nito. Yamaha Sniper 150 version 1 at version 2 meron sila. Pagdating sa Sniper 155cc, ito, dalawang Sniper 155cc nandito sa dulo. Suzuki Raider R150FI, naku po, magsasawa ka rito kasi sobrang dami. Ayan, o karamihan talagang halos bagong-bago pa, kagaya nitong isa na to. Ayan, meron din sila rito ang Suzuki Raider R150 na carb type. Napakarami rin pagpipilian pagdating sa ganyang unit. O, tapos dito sa mga naghahanap ng 300cc, meron sila rito ang CF Moto. Ayan yung itsura, halos bagong bago pa. Yamaha Aerox 155cc, ABS pares version 1. Meron silang color blue, matte orange. Ayan, meron din dito sa kanila. Maganda rito. Pwede siya cash, pwede rin siya installment, pwede rin bultuan. Meron din sila rito ang Aerox na version 2.1 Nmax na version 2.1 tapos ito sa mga naghahanap marami naghahanap nito eh yung mga Nmax 155cc na version 1 na repo ayan meron sila rito mga paps yo what is up mga paps welcome back sa panibagong repo series video natin so kung napapansin nyo nandito na naman tayo sa isa sa bagsakan ng mga second hand motorcycle dito sa metro manila tapos ang good news dito kagaya na sinabi natin kanina Pwede kayo rito ang kumuha kung nagbabuy and sell kayo. Tapos kung pang gamit, gamit mo, pwede rin naman yan. Tapos syempre kapag kumuha kayo rito ng bultuan, mas maraming unit, mas malaking ibibigay nila sa inyong discount. So samahan nyo ako mga paps, itutur ko kayo. Check natin kung magkano yung presyon nila rito. Magkano cash price, down payment, month installment, ano yung requirements, saka proseso. Kung sakaling gusto nyo kumuha rito ng cash basis or installment based na motor. So yun, bago natin i-start to, ipapakita ko lang sa inyo kung gano'ng kalaki to. Eh, no? Hanggang doon sa pinakadulo, more or less parang nasa 500 units ata ito kung di ako nagkakamal. Suzuki Raider, 150 Carb type, tsaka FI version, eto meron sila rito. So sa presyo nila rito, nasa 65,000 pesos cash price. Discounted na rin yan ng 25% off ha. Tapos sa monthly, nasa 3,809. Ayan yung itsura ng Raider nila. So sa lens niya, okay na okay. Walang kabangas-bangas, lalo sa gulong niya. Bukod sa malalim pa yung trade, may mga balahibo pa sa gilid tapos pagdating sa kaha nya walang kabangas-bangas tapos medyo glossy pa rin yung pintura nya walang page syempre kasi uh, meron silang sariling warehouse pagdating naman sa mileage nito yun nag-open pa so yung total mileage nya nasa 1,440 lang so sa mga ganitong mileage ito parang pinang long ride lang tapos nahatak na pero sa presyo malaki na yung tabas nya kasi nasa 108 ata yung ano nito cash ng brand new. Sa Raider 150 naman nila na FI version, halos wala kang tulak abigin dito sa dalawa. Pares, napakaganda pa ng kulay, tsaka yung lens nya. So, sa cash price nito, nasa 63K, tapos sa down, nasa 63. Monthly ng 3 years, nasa 3,658. Ayan yung itsura nya. So, kung ako papipiliin, syempre dito na ako sa FI, bukod sa mas matipid siya sa gasolina medyo mas may power siya compare dito sa carb drive pero options nyo naman yan pwede kayo mamili rito ng unit sa kanila tapos sa mga color black uh, meron sila rito tag 65k cash 6.5 yung down tapos nasa 3.8 yung monthly eto meron dito tag 61,000 naman mas mura tong isa 61k cash 6.153 yung down tapos 3, 5, 55 yung down payment ayun yung itsura nyo kompleto rin yung kakanya ultimo leg shield tsaka araro Engine cover, ayan, kumpleto. So, halos wala ka rin talagang masasabi rito sa Raider na to. Ayan, hanggang dun, puro Raider 150, carb type, tsaka FI. Ito, mas mura tong isa na to, color black. Nasa 57k cash price, 5.7 yung down. 3301 month installment nya. Ito, halos parang bago rin to. Kung mapapansin yung kanyang uh, front tire, malalim yung tread, tsaka mabalahibo pa. Sa lens nya, medyo may pagka bluish pa. Tapos dito, may Raider ulit, may tag 61,000 pesos etong isa tag 61,000 lang so sa Raider 150 nila nagre range ng 57,000 up to 61,000 to 73,000 so mamili na lang kayo dito pag ha, pumunta kayo dito sa warehouse nila ha tapos dito naman tayo sa side na to eto yung nag iisang 300cc dito sa kanila pero dun sa may bandang likod may nakita tayo doon Dominar J na 400 so unahin muna natin to meron sila rito CF Moto na 300 cc. Ang maganda nito, na naka-promo rin yung cash discount niya, naka 25% off din. Original price nito nasa 158k, ngayon nagpromo kay naging 118,000 pesos na lang. Tapos kung medyo tight yung budget mo, kung gusto mo magkaroon ng 300 cc, mag-down ka lang ng 11.8 ayan oh. Tapos monthly niya nang tatlong taon nasa 6,869. Ayan yung itsura oh. A-base version na rin to ha, ayan oh. Hindi lang ako ganoon ka-pamilyar dito sa exact model ng motor na to pero kung napapansin nyo halos bago pa naman siya. Eno, no swabing swabe di ba so ayan yung itsura ng gas tank nya tapos meron din pala sila rito Honda na off-road type meron sila rito XR na 150L eto yung klaseng repo na hindi mo akalain yung repo kasi talagang napakasolid uh, pa nung kulay nya lalo sa gulong e no Sobrang gaganda pa nung spike niya tapos sa lens walang kabangas-bangas. Eto yung presyo na lang nila rito, nasa 61,000 pesos na lang. Sa down payment nasa 6,139 Monthly ng tatlong taon, nasa 3,547 na lang. So eto, pwede na rin 'to. Especially sa mga mahilig diyan mag-off-road. Ito halos bagong-bago pa. Ayan, e, no? Tapos dito meron sila rito ang Honda GTR na 150cc. Ito naka-promo rin. Less 25% off din. Dating 90,000 pesos. Naging 67,000 pesos na lang sa so down payment nasa 6,786 pagdating sa monthly ng tatlong taon nagre-range na lang siya ng nasa 3,921 ayan yung overall itsura ng Honda GTR nila na 150cc meron din sila rito mga latest model na Honda XRM 125 same price lang sila ito yung ano na disc brake version tsaka nakamags version na so this one dating 57,000 pesos nag promo kayo naging 42k na lang Uh, sa down payment, nasa 4.2. Monthly, nasa 2.474. ayun yung ituro. Karamihan talaga rito, halos bago pa yung unit kagaya nito. Wala kang masasabi talagang all goods na all goods. Same price lang sila, 42k cash, 40 yung down, tapos 2 for yung monthly. Meron din sila Honda RS125 FI 5 version, nasa 2.8 monthly. Pagdating sa Honda Airblade na 150cc nila, eto malaki rin yung tapyas presyo. Dating 96k ngayon, 72,000 pesos na lang. Sa down payment, nasa 7239 month installment nasa 4183 pesos na lang ay yung itsura ng Honda Airblade nila sobrang glossy pa nung kaha nya at yung kulay nya yung pagka blue nya sobrang ganda pa tapos may click din sila rito na 150 eto may pressure rin oh. dating 80,000 pesos ngayon naging 60,000 pesos na lang tapos sa down payment 6,032 na lang 3,485 naman monthly installment nya ayan oh, halos bagong bago pa rin Medyo palitin nga lang yung gulong niya pero dun sa pairings niya, ang ganda pa ng kulay. So siguro maalaga yung dating may-ari nito. So dito naman tayo pagdating sa mga Yamaha Mio Gear nila na 125cc. Eto halos mababa na lang din yung cash price nito. Pwede nyo rin kunin ang bultuhan yung mga pinapakita nating unit ha. So ang gagawin nyo lang, pumili lang kayo kung ilang unit tapos ipakot nyo sa kanila. So sa presyo nga ng Mio Gear nila, nasa 46k yung presyo niya. Tapos sa down payment, nasa 46 monthly ng 3 years nasa 2,700 so alos same lang eto, eto, eto eto, tsaka hanggang dito pare-pares yung tag 46k meron din sila tag 50k, 2.8 yung monthly, eto 46,000 pesos ulit, nakakarbon na syo oh. ganda na nito, isa na 2.7 yung monthly, 50k 53, eto 49,000 cash, 2.8 yung monthly, pagdating sa mga color matte blue nila, 49,000 cash tapos 49 yung down, 2875 yung monthly. Meron din sila rito ang Yamaha Mio Soul i na 125S, naka-promo rin Ito oh. dating 78k, <coughs> ngayon naging 51k na lang, tapos 51 yung down, 2987 naman monthly installment. niya, halos bago pa rin eh no. Sa gulong niya okay na okay pa rin. Sa mileage nito, check natin. Mileage nito 3k lang. Ito parang pinang long ride lang tapos na sa latest version ng Miosol I125S, eto, naka-promo rin, oh. 50000 pesos na lang yung bentahan nila. Sa down payment, 5K, 2927 yung month installment. Ayan, oh, Halos bago pa talaga siya, Tumutog naman sa gulong. Sa mileage, ah, check natin. Etong isa na to, nasa 5K lang yung natakbo. Eto, halos kumuha ka ng bago, di ba? So, ayan yung mga options nyo dito sa side na to. Sa mga naghahanap ng Yamaha Sniper 150cc, ito yung top of the line ng sniper kasi ito keyless version na. So pagdating sa presyo nitong sniper na to, nasa 80,000 pesos yung presyo nila rito. Nakaless na yung 25% nya ha. Tapos sa down payment, nasa 8,015. Monthly ng tatlong taon, nasa 4,631. Ayan yung overall itsura ng Yamaha sniper nila. Halos bagong bago pa rin kung papansin mo yung kulay niya. Suwabing suwabi pa yung kulay. Tapos na aftermarket na siya nagulong. Pero ang good news dito, Malalim yung 3 bagong bago pa. Sa condition ng sniper eh yung overall na condition niya. Yung ano niya, uh, muffler heat guard naka-carbon type ayan, oh. Tapos pagdating sa gulong niya, okay na okay pa rin, Malalim pa oh. para naman sa magtatanong ko ano yung proseso at requirements kung sakaling gusto niyong kumuha ng cash basis or installment basis na motor dito, napakadali lang. Sa requirements, kung nagtatrabaho ka, kailangan mo lang mag-provide ng two valid ID, proof of income, proof of billing, saka payslip tapos kung meron ka naman sariling business if yun yung source of income mo pwede ka rin dito mag-provide ng business permit or barangay permit para makakuha ka ng installment based na motor dito and then sa proseso mga paps pwede kayong pumunta sa head office ng MSB uh, mag-fill up kayo ng application form doon and if ever na pumasayo ka sa CI kailangan nyo pong pumunta dito sa kanilang warehouse kasi hindi po sila nagde-deliver ng unit tapos kung sakaling pupunta kayo dito sa warehouse nila mga paps Pwede kayong magpa ng appointment or schedule sa kanila kasi hindi po sila nag-a-accept dito ng uh, walk-in. Kailangan nyo po munang magpa-schedule dun sa kanilang main office. Tapos kapag ka binigyan na kayo ng schedule form, pwede na po kayong pumunta dito sa warehouse nila. Okay, dito naman tayo sa mga Suzuki Bergman Street nila na 125cc. So nakakatuwa rin to, medyo mababa na rin yung bentahan nila ng Bergman kasi nga 'di ba naka-promo sila na less 25% off sa cash basis. Down payment nasa 52 and then sa monthly nasa 3024. Meron na rin tong cellphone holder ayan para kung gusto mong gumamit ng maps habang nagda-drive, ayan ready na siya. Sa parts tsaka sa condition niya, okay din, mahalos wala kang masasabi. Tapos meron sila rito color maroon na Bergman Street ulit. This one nasa 52k cash din. Same lang sila ng presyo nitong color blue. Tapos itong isa na to mas mababa, color gray naman. Bergman pa rin to. So ito yung presyo naman niya nasa 48,000 pesos lang pagdating sa down payment. Nagre-range ng nasa 48 lang yung down niya. Sa monthly nasa 4823. Ang nakakatuwa rito sa Bergman na to, kung napapansin niyo itong tatlo. Kompleto rin yung mga parts niya, yung mga visor, Ultimo side mirror, mga grab bar, okay din naman. Wala rin siyang kabasag-basag sa ka or kahit mga dents wala rin ako nakita. So napakaganda pa lalo sa lens niya, ayan, eh, solid na solid sa mga tread life ng gulong niya sa harapan. Suwabeng-suwabe, karamihan talaga malalalim pa. Ito, meron sila rito tag 48,000 peso, same lang tong dalawa. 48k cash, 48 yung down, 2823 naman monthly installment niya. Ayan, mga Suzuki Bergman Street. 125cc. Ito, meron sila ang glossy black. Meron na rin siyang bracket dito para sa mga accessories. So, kung gusto yung maglagay ng camera, yan pwedeng pwede dyan sa kanya. So, ito nasa 48k cash, 48 yung down, 2823 naman monthly. Ito, mas mababa itong isa, color white. This one nasa 45k cash, 4536 yung down payment pagdating sa monthly nasa 2621 medyo marami lang siyang sticker pero options mo naman yan if ever na ma-approve ka sa CI or upon release nitong motor pwede mong tanggalin yung sticker na yan ayan etura. Bergman Street na 125 meron din silang Suzuki crossover ayan ito yung naka naked handlebar tapos fully digital na yung dashboard nya or yung panel nya so ito nasa 46k cash 46 yung down 2688 naman monthly installment niya. Halos bago pa rin 'no, oh. pati yung tread life niya napakaswabe, sobrang lalim pa. So ayan yung mga options niyo dito sa side na 'to. So pagdating dito, meron sila rito mga Mio Gravis 125cc tsaka Aerox version 1 color matte blue tsaka matte orange. Yung mga ganitong repo, talagang sobrang bihira ka na lang din talaga makakita ng ganito. ayan meron sila rito, dalawa kaya lang wala tong presyo. Meron ding Aerox version 2.1 ABS version. Ayan, wala lang din siyang presyo. Nmax version 2.1 na ABS version. etong isa na to halos bago po. Maganda pa, no? Kaya lang, wala tong presyo. Tapos dito sa pinakadulo, eto parang ngayon lang ako nakakita ng Nmax version 1 na repo, ABS version. Marami rin naghahanap nito. Ito, e, parang isa to sa pinakasolid na Nmax B1 na nakita ko. Ayan, e, no, napakaganda pa ng lens niya. Medyo palitin nga lang yung gulong niya, pero yung mga ganyan kasi minor na. E, pagdating sa kulay niya, Suwabing suwabe pa rin yung kulay. So ito yung overall itsura ng Nmax na B1 na to. Ayan. And dito sa bandang dulo, ito hanggang ngayon, simula noon, marami nagtatanong sa akin, saan makakanap ng sniper na 150cc na repo na pwede mag-cash, pwede installment, pwede kumuha kahit taga saan. Ito mga paps, ang dami nilang available na sniper 150 rito. Ayan o, oh. ganito na naka full decals na siya. Ito yung version 1 ng sniper 150, yung ganitong lens. Ayan, meron sa kanila sa dalawang ganyang kulay color gray tsaka color green combination pagdating sa sniper 115 na version 2 eto na yung maangasong headlight lens Ayan, meron sila etong isang to meron na siyang QR code so it means meron na siyang plate number sa condition napakaganda pa rin no tapos ito sniper pa rin color black ah color matte black yung kulay nito sa gulong niya lang medyo palitin pero overall sa kaha niya napakaganda pa talaga wala rin kabutas-butas yung si upuan niya tapos meron din sila rito color blue ayan tatlong color blue etong isa na to alos bago pa rin oh so ito sa mga nagaanap nito ah, puntahan nyo na rito na kayong magpatumpik-tumpik pa etong unit na to parang galing pa siyang Mindoro layo pa ng pinanggalingan dito dinadala sa bodega nila so ayun nga kagaya na sinabi ko kanina marami pa mga unit dito kasi tayo pa lang yung nakapag vlog dito sa kanilang warehouse tapos eto sniper uli eto nakaano siya naka star na sticker or decals eh no. Ah, ang aso pa rin nito eh no. Parang maalaga rin yung dating may-ari nito na maintain yung pagkaglos ng pintura at saka nung pagkablo niya. Lens niya okay pa rin tapos naka LED na siya na headlight. Tapos ito, ganun pa rin sniper pa rin ito, galing din siya Mindoro. So rin ang layo rin ng pinanggalingan ng unit dito dinadala sa warehouse nila dito sa Nabaliches, no, Quezon City. Meron din silang Yamaha Sniper 155cc kaya lang sa Adus wala rin itong nakalagay na presyo. Pero ayan yung itsura ng unit. Napakaganda pa. Swabing swabe. Tapos eto meron ulit rito. Eto ata yung Disusi pa. Etong isa. Eto yung keyless version na, na Sniper. Ayan o, Check natin yung mileage nito. Ang as no, headlight lens. Tsaka sa kulay nya. Ultimo yung gulong nya. Napakalalim pa ng tread. Ito yung overall itsura nya. Tapos sa mileage nya. Check na natin. Eto yung keyless version na Banda rito karamihan ng unit na go-open pa, no? So, it means hindi pa ito gantong katagalan sa bodega. Kaya hindi pa nalolobat yung battery. So, sa mileage nito, nasa 23,238. So, ayan. Uh, sniper na 155cc tsaka 150cc. So, ito nga yung sinasabi ko sa inyo kanina. Meron sila rito ang nag -isang Dominar J na 400cc. Ito yung klase ng repo na hindi mo kakalaing repo. Bago pa ito, eh, no? Naka-mudguard na rin siya gastang niya napakaswabe napakaganda po pa oh. so pagdating sa gulong ng dominar nila ayan oh, okay na okay pa pati sa body check natin kung nag open pa ay nag open pa yung dominar J nila ayos swerte makakakuha nito ayun, puntahan nyo lang dito sa kanila meron ulit sila rito ang Kawasaki Rouser NS na 160 wala lang din sya nakalagay na presyo pagdating sa NS125 ayan tatlo yung options nyo rito may black tsaka color combination ang color gray, black, tsaka yellow kaya lang sad to say mga wala rin yung nakalagay na presyo. So pagdating sa mga business type na motorcycle nila, mga TMX 125, Baja 100 na 125, Barako 175, TMX Supremo ito, pwede nyo rin pang buy and sell yan. Ha? Ang gagawin nyo lang, inquire nyo lang dyan sa contact number nila kung magkano nila ibibigay kung ilang unit yung kukunin nyo. Tapos dito may naispatan na ako rito ano, mga 110cc na decambio, may Barako, Mioi 125, Mioi Sporty, Honda Wave Alpha, tingin ko ito mababa na lang presyon nito. May Barako, Nmax version 2.1. Ayan, no? Bago-bago pa, yun eh, no? Oh, -solid pa nung lens. napakaganda niya pa. ABS version na rin. Yung thread life ng gulong niya, okay na okay pa. TMX Supremo. MIUI 125. Ayan, meron din sila rito. Tapos may nice din ako rito. Itong Suzuki Gixxer 150 na color blue. Ayan, no? wala lang din siyang presyo. Aerox version 2.1. Ito, meron sila rito. Kaya lang, wala na yung front fender niya. Tapos sa mga scooter type naman nila, eto marami silang Mio Sporty. Kaya lang, karamihan dito sa side na to, mga walang nakalagay na label. Ipapakita ko na sa inyo kung anong unit yun nandito ha. Doon sa pinakadulo may Mio Solay 125. Sa mga Mio Sporty ay ang pang buy and sell, pang sariling gamit mo, pwede kang bumili rito. Karamihan, mga color cyan. Suzuki Smash, tsaka Suzuki Raider J crossover, ayan, meron din. Mio Sola, isang damak din. Mio Sporty, tapos dito meron din silang Mio Gear 125. Ito pang buy and sell, napakarami rin magiging buyer nito kasi talagang trending na scooter din yan. Mga Mio I125, ayan o, oh, halos isang hilera rin yan. Tapos meron din sila rito color white na Mio I125. Ayan, Honda Beat, meron din. Iba't ibang kulay din ng Honda Beat o. Oh. Tapos ito, meron din sila rito Honda Click 125. Color combination ng color black tsaka color orange. Ayan eh, no? hanggang doon sa dulo yan ha siguro more or less nasa 60 units yung options nyo pagdating sa Honda Click na 125 mga color ano uh, matte na pearl white ata to ayun o oh. ang dami rin sandamakmak yung Honda Click nila rito na 125 eh. so talagang pumunta kayo dito isa-isa inyo na lang yan ha kasi talagang di natin madadaanan lahat pero kasi karamihan ng unit dito mga walang presyo kaya hindi na natin nilapitan tapos ito ngayon nakita natin mga Honda PCX 160 dito sa kanila, ABS version tsaka combi brake version. Ayan yung mga itsura. Wala ka rin talaga masasabi sa kulay niya lalo sa mga lens niya. Pati sa gulong okay na okay din. Kaya lang mawala pa tong presyo. Ito nakano na rin siya. Mini driving light kabilaan. Mga ano at ato, CBS version. Tapos dito sa kabila, mga ABS version na. Ayan, color black sa dalawa tatlong black, tsaka meron din silang dalawang color gray. So ayun ang mga paps, lahat ng available reposes motorcycle dito sa warehouse ng MSB dito sa na ano, Quezon City. Ulitin ko ulit mga paps, yung requirements nila to valid ID, proof of income, proof of billing, if employed kaya yung requirements nila, tsaka pay slip. Tapos kung meron kang sariling business, if yun yung source of income mo, pwede ka mag-provide dito ng business permit or barangay permit para makakakuha ka ng hulugan ng motor. Tapos sa cash basis, yun nga, pwede kang mag-cash deposit sa kanilang bank account. Once na nakapag-deposit ka na, dalhin mo lang dito sa warehouse nila yung deposit slip mo. Tapos si verify nila sa head office nila yan. Pag na-verify nila na fade ka na, pwede ka nang pumunta rito para i-release mo na yung motor. Tapos sa mga mag-walk-in nga pala dito sa warehouse nila, uulitin ko lang ulit mga sir ha. Kailangan nyo pong magpa-schedule sa main office ng Malayan Savings Bank kasi bawal pong mag-walk-in dito. Siguro minamanage lang nila yung tao para hindi mag-overload yung tao dito sa kanilang warehouse. So message nyo lang sila dun sa number nila. Tapos magpa-schedule kayo. Pag binigyan na nila kayo ng form, ng schedule form, pwede na kayong pumunta dito sa warehouse nila para makapag-canvas kayo ng motor. And yun nga pala mga papsa, disclaimer lang po, hindi po connected dito sa warehouse nila or sa mga kasa na napupuntahan natin. We're just doing this para mabigyan kayo ng tips and information kung saan po kayo pwedeng kumuha ng mga second hand motorcycle. And if ever na may mga question pa kayo or inquiries na hindi natin masasama dito sa ating video, please feel free to contact them dyan sa mga contact number nila mga paps para mas mabilis nilang masagot yung mga katanungan nyo. Right? So ayun na ka, mga paps, na-check na natin itong mga available Repsys Motorcycle dito sa warehouse ng MSB dito sa Nabaliches, no, Quezon City. Kung naghahanap kayo ng second hand motorcycle mga paps, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap mo yung hinanap mong unit. And ayun nga pala mga paps, ha, kung bago ko lang dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click like, subscribe, and syempre yung follow mo na rin to keep you updated para sa mga susunod na repository vlog natin. Dila mga bossing, thank you for watching.